Hello guys! Magandang hapon sa inyo lahat. Ito si Mike Paduat. Narito ulit tayo sa pinaka-latest update sa coverage po ng bagyong si Aghon. Ginawa na po ito ng Joint Typhoon Warning Center as 01W, unang bagyo po sa Western Pacific sa kanilang side, okay? At ito po ay sa ngayong araw ng Sabado, Mayo 25, 2024. At ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At gayon din po ang Aboitiz Power, ang Bank of the Philippines Islands Sustainable With You. Kung interested po niyo malaman kung ano itong BPI Sustainable With You, click lang po niyo yung link dito. O kung kayo po ay nanonood sa Facebook, ay pumunta kayo sa description, may link po doon patungo sa BPI Sustainable With You webpage. Gayun din po ang Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. Well, meron pong breaking news po sa mga nakikinig. Dito na yon sa ating latest update. Dahil po sa nakalipas na isang oras, na-receive natin ang latest model output. Although hinintay pa natin sa windy.com, yung sa European model. But yung American model at yung European model ay nagpapakita na yon na ang track ng bagyo ay patungo na sa Southern Tagalog provinces kasama po ang Metro Manila. At ang medyo masaklap pa dito ay mukhang titigil siya ng ilang oras, mag-standby sa Metro Manila, umpisang alas 5 ng umaga bukas hanggang alas 2 ng hapon, bago ito bumalik sa karagatan sa may Pulilio Island, okay, sa may Northern Quezon, dahil po magre-record po siya. Hindi po ito nangyari kanina na akit sana dito sa Kabikulan, sa Camarines Provinces, at dito siya sa may taas ng dagat magre-record. But dahil po sa malakas yung high pressure ridge, ay natagalan po siyang umakyat. Ngayon lang siyang humina yung high pressure ridge at yung pag-akit niya, na yun pa lang po ang nagsisimula. Ito pong bagyong ito ay dumaan po, papakita natin sa inyo, okay? Dumaan po ito sa may bahagi ng Southern Samar, sa may Eastern Samar area, west of Giwan. Naglandfall po dyan, mga 2 a.m. Dito po siya naglandfall. Okay. Lagay natin yung dito po siya naglandfall. And then dumaan po siya dito sa may Katbalogan. Then kaninang paglabas niya dito sa may Samar Sea, biglang nag-accelerate at 30 kph. At bandang alas 11 ay nasa shoreline na po ito ng Masbate City. At ito po ay naglandfall sa may northern tip nito ng Masbate, at sa mga oras na ito, nasa Sibuyan City na po siya. Diyan po sa nakikita niyo yung satellite image. Northeast of Romblon. At ang Romblon po na yun at ang Masbate, naka-experience pong na napakalakas na ulan. Hanggang ngayon po, nasa loob po sila ng main circulation para siyang bilog na blob. Papakita natin sa inyo ang satellite. Ito muna yung zoom in mula sa NOAA, RGB image. Ayan po, dumaan po dyan sa Masbate. Kasi ang originally, ang track niya dapat ay paganito. Okay, ganyan. Ang nangyari ay nag-move po siya dito. Paganito siya, oh. At ngayon, nandito siya. At yung track kanina, yung forecast ng mga models ay dito. Paganyan. But ang latest na yon ay mukhang dito siya na yun mag-recurve sa may Metro Manila area, bago lumabas may Pulilio. Yan po ang bago na yun sa computer models. Let's hope and pray na gumalaw pa po siya papunta dito. O wag na siyang mag-recurve kasi kawawa po mga kababayan natin dito sa Metro Manila na palaging binabaha. Ito po may dalang ulan na 100 to 200 millimeters. Naalala ko rin yung nung panahon ni Milenio, nung 2009, nung dumaan dito si Milenio sa may Santa Luzon, yung pinaka-main core niya ay nandito sa may Metro Manila kasi dislocated po yung kanyang sirkulasyon kasi depression pa siya, parang ganito. Si bagyong si Aghon, yung center niya nasa northeast portion ng kanyang main rain band circulation. Nandiyan po yung malalakas na ulan, okay? So, nung dumaan dyan, nag-result ng, dahil mabagal masyado, umabot ng 300 millimeters in 6 hours. Okay? Na yung forecast, 200 millimeters lamang. So, alam natin conservative ang mga rain model. So, mabuti na maghanda tayo sa mga posibleng pwedeng gawin itong bagyong ito, lalo po sa ulan na pwedeng ibagsak dito sa Southern Tagalog provinces, kasama po ang Metro Manila, Calabarzon,
ano pa, Mindoro, Marinduque. Okay? Ang Camarines Norte pa lang ay apektado pa rin ng mga malalakas na ulan kasi medyo malapit. Although ang the rest of Camarines provinces, yung Camarines Sur, Albay, Sorsogon, medyo padaan-daan lamang po ang mga ulan. Actually, ang forecast dito na up to 200 millimeters ay hindi nangyari dahil sa sudden shift ng forecast at 25 millimeters lang ang na-record dito sa Naga City, sa Legazpi 60 millimeters, 50 millimeters sa Sorsogon at 50 millimeters din sa Virac. Galing po yan sa mga weather stations natin. Magpo-post po tayo kung ilan yung ulan na na-record ng mga weather stations natin. Pag wala na itong bagyo, kung paalis na, ipo-post natin yan kasi gagather pa natin yung data mula sa cloud servers ng Davis. Okay, so yan po ang situation na yon. So maghanda po tayo, mga kababayan natin, dyan sa Metro Manila, yung mga nakikinig. Dahil po, na yung gabi hanggang bukas ng gabi ay medyo malalakas pong ulan na magaganap po sa Metro Manila. So, nandito po siya na yon. Move natin yung animation. So, nakita niyo yung ulap. Nasa edge po dito sa Bicol yung grabing ulan. So, na yon, as of 4 o'clock. 4 o'clock ng hapon, umakyat na, paalis na po sa Romblon at papalapit na po sa Marinduque yung main core ng bagyo. Okay? So, nakaka-experience na rin ang Metro Manila at ang ibang bahagi po ng Calabarzon at Bulacan, Bataan din at southern part ng Nueva Ecija, okay? Pampanga, yung southern part ng Nueva Ecija, Bulacan, Pampanga at Bataan. So, yan po, medyo malalakas po na ulan yan. At kung titingnan natin yung infrared, yan po siya, dito siya. So, ito yung babantayin natin kasi ito yung sobrang lakas ang ulan. Yan po yung main core ng system. At kung igalaw natin mas mabilis, tingnan niyo yung galaw niya, ha? Ayan. Although nag-west siya at lumiit. Okay? So, mukhang hopefully hindi siya mag-recurve kaagad kasi medyo namimili ko po ang Metro Manila. At baka magbago ang track natin patungo dyan sa latest na pinapakita. So, yan po ang inaasahan na galaw niya pupunta doon. Nandito na siya na yon. Okay? At ito po yung ating track kanina. So, na yung hapon, paggawa natin ng update mga 5 p.m. at i-release natin mga 8 p.m. Ang posibleng track niyan ay siguro dito na. Pag ganyan. And then, gaganyan siya. Gagather muna natin lahat ng computer models, then i-blend natin, kunin natin ang pinakamabigat na sinasabi ng computer models. Doon natin ang final track natin sa Typhoon 2000. So, encode natin yan sa software. So, iyan po ang Naga. Kita ninyo, yung mga kababayan natin dito sa Naga at sa ibang parte ng Kabikulan, medyo safe na tayo. But ang mga kababayan natin dito ay mukhang nasa peligro sa posibleng dalang ulan ito. Wala masyado sa hangin kasi ang Pag-asa dinowngrade na po bilang isang minimal tropical depression na yung kanyang hangin ay nasa 45 kph na lamang. But ang Japan Meteorological Agency, isa pa rin tropical depression na 55 kph yung kanyang hangin. At posible na tropical depression din sa Joint Typhoon Warning Center at yung atin gagawin natin mamaya. Okay? So, pasensya na po sa pagsalita natin dahil kulang tayo sa pagtulog sa pag-update itong mga balita sa panahon. Okay? Ito po yung steering pattern, okay? Kung saan siya gagalaw, yung steering environment. Ito yung high pressure, nandito. Humina na po yung nakita ninyo, yung kahapon pa, punta pa sa west, yung arrows. Ngayon, medyo paakyat na. Kaya, ang tracking niya na yun, medyo gaganyan. Sumasabay lang yan sa flow. Dahil po, ang mga bagyo, parang glider, kung anong direksyon galing ang hangin, saan papunta, doon siya sasabay. Okay? Nag-glide lang po itong mga bagyong ito. Kaya, itong high pressure na ito, sana huwag na siyang humina para tuloy-tuloy sa West Philippine Sea. Doon na lang siya sa mga Chinese Coast Guards. Okay? Diyan na po dumaan yung bagyo para bumalik sila sa port nila. Kasi hindi natin sila kailangan dito sa West Philippine Sea. Kasi teritoryo natin yan, economic zone natin yan, nandyan sila. Okay? So, sana doon na lang pumunta si Aghon. I-pray natin lahat na pumunta dyan si Aghon, wag na po sa Metro Manila. Okay? Ito po yung oceanic heat content. At nakikita po natin dito
sa oceanic heat content na mas mainit talaga dito sa may east ng Samar at Bicol, at pasalamat tayo hindi dyan dumaan ng bagyo at hindi po siya nagkaroon ng rapid intensification. At dito siya dumaan sa inland waters ng Pilipinas na medyo masikip at medyo malamig, kaya hindi siya lumakas, steady siya bilang isang tropical depression, at still dadala niya ang makakapal na ulan. Yan lang ang sad news niyan. Ito yung medyo nagwo-worry ako kasi ito yung latest po mula sa Meteorologics. Ito po yung dati nating partner nung panahon ng nasa Weather Philippines tayo at Meteomedia. Yan po ang meteorologics.com. Kay Kakelman po yan, kay Sir Kakelman. Okay? At ito po yung output nila mula sa European model. Ito po yung precipitation, umpisa 8 o'clock na yung gabi. Yan po, kita niyo 8 p.m. Valid up to for Sunday, 8 p.m. So, 8 p.m. hanggang, na yung gabi hanggang 8 p.m. bukas po ang ibig sabihin yan. Ito yung ulan na mapoproduce, umpisa na yung gabing Sabadong 8 p.m. hanggang 8 p.m. bukas, Linggo. Okay? At, nakikita ninyo kung anong kulay po yan. Ito po yung slider at yung range, kung ilang millimeters. Pag green, tamang-tama lang. Ito yung ulan na naganap sa atin. Okay? 20 to 25 lamang po. But tingnan niyo yung dadaan po sa Metro Manila at ibang portion po ng Central Luzon, Southern Tagalog Provinces, Northern Mindoro, Marinduque, nasa more than 90 or more than 100 millimeters. May ibang areas na pwedeng umabot ng 300 millimeters. Look at that, sa may Infanta. Dito rin po sa may Laguna. Okay, sobrang lakas po yan. Yung Cavite, Batangas, Laguna, bukang aabot po ng 200 to 300 plus millimeters ang ulan. Dahil po mag-standby po dyan ang bagyo. Yan po ang nagiging problema. Pag nag-standby isang bagyo, mukhang bubuhusin niyang sobrang lakas ng ulan. So, mag-pray tayo na sana hindi mangyari at humina o magnipis ng kanyang ulap para bumawas lang hanggang dito po ang ulan. Kasi pag nandito po, extreme. Naku po. Pray po natin sana hindi matuloy. Pero at least nakapaghanda na po kayo if ever within the next 24 hours pagdating nitong grabing ulan, nitong bagyong ito. At yung kanyang characteristics, yung pagkapal-kapal ng ulap niya, parang similar kay Milenyo. Okay? Hindi ko kayo tinatakot. Pinapahanda ko lang kayo na kung ano mangyayari, at least handa tayo. Gaya doon sa nangyari sa Dubai, although ang Dubai, once in a lifetime lang yun, system. Sa atin, since nasa tropics tayo, every 10 years, nauulit po yan. So, let's hope and pray hindi mangyari. But, ang importante, handa po tayo, resilient enough. Dahil po, ito po ay talagang nagbago po ang kanyang tracking. Ito po yung model ng galing po sa predictwind.com. Kasi po, wala pa yung windy.com, wala pa yung latest sa European model. Let's i-check natin. Tingnan natin itong model nila kung updated na po ito. Okay. Wala pa. 1800 Zulu pa rin. Wala pa yung latest. So, balik tayo dito sa PredictWind. So, ito yung bagyo na yon as of 3 p.m. Tapos ito yung dalawang model kasi yan. Move natin dito. Sorry. Move natin dito. Yan. Dito natin yung ating video. Okay. So, ito ang American model. Ito ang European model. Tingnan niyo yung tracking nilang dalawa. I-move natin ito hanggang mamayang gabi. Yan. Mga bandang midnight o alas 11. Ang bagyo po nasa Marinduque. Pati ang American model. Pero sila, European American nasa Marinduque. Then, kung i-move natin hanggang alas 5 ng umaga, oops, yan po. Mabilis. Nasa may, na po siya. Batangas, Laguna, Batangas, Laguna area. Malapit sa Laguna de Bay. At same din po ang American model. Although American model somewhere dito sa may Quezon, Southern Quezon. At magkalapit lang po yan. Move natin alas 8 ng umaga. Hindi pa rin umalis. Standby pa siya sa may area po ng Laguna de Bay. So, most likely, kaya nagkaroon ng more than 100 millimeters na ulan
sa forecast for the next 24 hours simula mamayang gabing 8 p.m. hanggang bukas ng 8 p.m. Now, i-move natin ng tanghali ng linggo. Naku, nandyan pa rin siya, hindi gumagalaw. Yan ang nakakatakot. Pag hindi gumagalaw yung bagyo for 6 or 12 hours, expect na ninyo yung ulan na pwedeng ibagsak po ng bagyong iyan. And then, pagdating ng hapon, alas 4, nandyan pa rin siya, but umuusad na po patungong Infanta. Pero ang American model, naka-exit na kaagad sa Polillo Island. And then, move natin, gabi ng linggo, ayan na po siya. Pagdating ng hating gabi ng Lunes, early morning ng Monday, nasa Polillo North o Polillo na si Bagyong Aghon. Dito naman, palayong-palayo na rin dito sa American model. And then, lalakas po siya, magiging well-developed na tropical storm and even a typhoon bago lumabas po ng PAR sa darating na Miyerkules. So, anong nakikita ninyo? Habagat na po. Kumbaga siya magpupul ng habagat, ang first blast ng habagat sa ating bansa. Okay? Let's hope and pray na magbago pa rin ang forecast. Mamaya, mga 10 p.m., may pagbabago yan. But kailangan natin mag-recharge, okay? Babalikan ko kayo bukas na naman. And once a day lang po itong ating video. Abangan na lang po niyo ang mga updates natin sa ating website, typhoon2000.ph, sa Facebook page, Mike Mr. Typhoon Padua, para sa latest advisories. Gagawa po tayo. And then, ang next update natin after na yung 8 p.m., bukas na naman ng 5 a.m. But, mag-slow moving kasi itong system. So, mabuti mag-prepare na po kayo sa posibleng ulan na idudulot sa lugar ninyo, yung mga areas na laging binabaha. Please take all necessary precautions, mga LGUs, mga government agencies. Sa disaster, maganda po kayo sa posibleng pagdaan po sa may Laguna de Bay, itong bagyong ito, base po sa dalawang reliable computer models. So, nag-agree po sila na doon po siya dadaan at mag-slow down pa. So, yan na medyo ayaw natin mangyari na mag-stationary for 6 to 10 hours. Sana hindi po. Sana tuloy-tuloy. Kaya ito yung wind signal ng Pag-asa. Kaninang alas 2, tinaas po nila ang wind signal 1 sa Metro Manila. Kasama na po at ibang areas po ng Eastern Central Luzon. Kasama po dyan Rizal, Laguna, Eastern Batangas. Yan. Mamaya kakalat pa yan sa ibang areas po like Bulacan, Bataan. So maraming areas na posibleng mag-signal number 1. Dito sa amin medyo okay na ang panahon. Pahinto-hinto lang yung ulan. Hindi naman po grabe. Okay? So prayers lang po ang kailangan natin sa buong may kapal. Sana po umina itong bagyo. Lumampas po sa Mindoro. Doon na siya sa may West Philippines. Doon sa may, alam niyo kung saan sila dapat pumunta at saan siya dapat pumunta. Okay, ito si Mike Padua magpapaalam. Mag-ingat po kayong lahat. Be #weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpunod sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.